Idol Dennis, good morning and please come in. Palagi, tiya panakakimeg, tiya may siya nga suspect, tiya panagmulat siya, babayan, tiya tileg, tiya want of arrest, iti Paway, Ilocos Norte. Tiya akusado, maagtrasin ni mapulok at walo, may nga city guard, palo, kirikintek itiya, nagakamat nga hindi. Tiya want of arrest, kita propat, kami po si RTC Branch 172, sa Valenzuela City, ticket sa dako iti kaso nga acts of lasciviousness Idol Lawrence voluntaryo masimoko dati akusado apang mga nagitanan di bitbit gawa of arrest di arresting officer iti Paway Ilocos Norte. Kasbay nga nag-irritan warrant di korte nagtautan di warrant of arrest na di malang pa ng letter iti medical examination para pa nakasital kitasad na may turong may dahil National Capital Region. Iti siya balipay nga bangir Pimusay, tiya may sa aray dito motosiklo. Aga po iti panang kinong para tiya may sa SUV. Iti Sarat, Ilocos Norte. Tiya SUV ket inturong. Iti Agnagan, Danilo Dulao, de la Cruz. Naagtang din nga pulo kita may sa maestro. Kaya na pastor. Aginting iti Barangay 1, Solsona, Ilocos Norte. Iti inturong at tiray dito motosiklo. Iti nagpig na ni Chan Enriquez Arcebal Jr. Nagtabantan lo pulo, kinagintay di Barangay Dato, Parada Santa Ana, Cagayan. Ito investigation iti PNP, ti SUV, ti Munariman, ti panagpapagatan na iti kalsada, itinta may pagurot ni Magaw, iti linya, ti masabit ng motosiklo, kasimitin iti inda panagdinong par. Dapat ipigsating pag iti disgrasya, nagsagabay iti nakarong sugat si ulo, dati biktima, nanitaray, iti Dingras District Hospital, ngayon, deklarar sa ito nga death on arrival, babayan si attending physician. Sigon, iti PNP, dito yung driver, ti SUV, saan nga nasugatan. Dapat kasta, adamitin ti panagsarita, iti sumbang na partido, sitan, iti rato yung insidente. Nagbalag nga ron, dito kaming ti pulisya, nga masabol ti pangalan, ti panagbanaho, sa tumalasilikan, iti astoy nga pasamak. Kapetan na Idol Lawrence, kablawan-tawan dating piloto ta sa napaspas sa Catarina at pagpasan si panaka-mild stroke na iti Friday na itaray kaya is getting better. Talagang dating recovery sa pagsiyatan na Idol Lawrence kit awan iti disability na imagine bleeding iti nadaraan dating brain na kit awan ti makita ng signs of disability kaya natin nagpigsa Idol Lawrence so nakamon ko tatang udaway ni Alan Villanueva maada pa lang iti grasma alagit ang palaing sa babagkit alado pa iti panagron dati nung pagkat mamista ka nun iti pagbayawas Idol Lawrence isat kayo mo iti Rensuan bayabas ko na natin ko Idol Lawrence bayawas sa mga barbaring anytime this week at Rumarton iti hospital. Aday na dumapay, masabon yung tayo agan-anad sa salon at isuit kangurlaan nagkaming iti biyag tayo, wala tayo wealth tayo iti salon na tayo Lawrence. Damat ko lang kipadaanan sa interaksyon na ito minit at yung complaint at ang titigesta ito Lawrence tambay ito Guntaway para pwedeng itintismin complaint di Presidente DBM in Tulog Patandama sa karoon ng panagipadaamag. Idol Dennis Alicio, Tatak, Aremen.